Maris. Hi. Tabel. Guloid. Magtatahi ako ng ano ba ito? Tawag dito. Plus size. Subukan natin. Hindi tayo marunong ito. Practice pa lang tayo. Gusto kong malaman lahat ng mga bagay-bagay dito sa mundo. Ito pa natin gawin sa piping. Papakita ko na rin sa inyo mga brother and sister-in-law. Ito yung piping. Ayan o. Ito yung malupit na magawa dyan. Pegasus. Pang-hemming piping machine. Ayan yung magagaling. Tayo wala pa tayong galing. Pati yan. Mga veterans move. Ito yung tatahin natin. Jogging pants. Try lang naman yung mga bayan. Kumaya kukunan natin ng video yung mga dyan. Gumagawa ng pero may ginagawa na pang summer shoot. Yun. Galing na rin pala ako. Yun. Tapos yung ko. Kailangan natin yung pusulin kasi pag hindi wala tayong ganito, kakatin natin. Ayan yung tahi niya. Yun. Liwanag ba mga mata? Saan pa? Para matuto tayo lang. Kailangan mo ito gamitin para ka lang daw yung mamaneho ng sasakyan. Ayan. Diba? Lupin. Ayan, nagtatayo na po si Ate Bash. Pinaghirapan nila kanina na high blood daw siya. Bubuhin na ngayon. Titignan natin yung paano. So overlock po na makina yan. Ito po yung tahi niya. Mamaya papakita natin. Kinabit niya. Kailangan kayo malaman. From dito sa walang kakwenta-kwenta. Kasi ito na.